Taga saan niya nagbigay? New Zealand. Shoutout po pala kay Idol sa nagpadala sa amin ng 10K kanina lang. Nag-sponsor siya mga kasinag para po sa pagpalitada ng loob nitong bahay. Kakaibang shield naman itong mga kinuha natin. Mga kasinag, magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, kararating ko lang. Kasama ko kasi dyan, nagkaikay kami. Pahigupin naman natin ang sabaw si Upay. Kasi medyo mahina yung kanyang yung kanyang tawag ito, yung kanyang gatas. Kakaibang shield naman itong mga kinuha natin. Yan yung mga shield na nakuha namin mga kasinag. Kakaiba naman yan. Ito lang mga kasinag, oh. Ayan na yung mga shield na nakuha natin. Linisan natin. Sabawan natin ang marami at ipahigop natin kay Upay. Yung sabaw mga kasinag dito, ipapahigop natin kay Upay. Yung laman naman, ibabangot namin sa kangkong. Maadobo kami ng kangkong. Yun ang ulamin namin ngayong tanghali. Ayan, malinis na yung nakuha nating shell mga kasinag. Ayan o. Ayan. Magiging malusog naman yung kanyang mga anak nito. Makakahigop ng sariwang sabaw. Dito namin yung babangot mga kasinag yung laman ng tawag ito shell, yung shell na yan yung laman nito mga kasinag dyan namin isasahog sa kangkong. Yan, sarapan yung luto ha, sarapan yung pag-adobo. Saka pala mga kasinag, may sasabihin pala ako sa inyo. Taga saan niya nagbigay? New Zealand. At saka pala mga kasinag, ngayon palang umaga may nagkontak sa akin. Taga New Zealand po siya. Nag-sponsor po siya mga kasinag ng palitada nung bahay namin. Shoutout po pala kay Idol sa nagpadala sa amin ng 10K kanina lang. Nag-sponsor siya mga kasinag para po sa pagpalitada ng loob nitong bahay. Para okay na daw, para makinis. Salamat po sa iyo Idol. Hindi na siya nagpabanggit mga kasinag ng pangalan. Ayaw niya rin po magpakilala. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa inyong tiwala at suporta para sa pinapagawa namin bahay na ito. Bukas mga kasinag, maghalo block na ako. Tapos magpapahakot na rin ako ng graba. At ipapaputol ko na rin yung puno ng niyog na nabili natin. Gawa ng malalakas naman yung mga baboy, yung mga biik. Pwede nang iwanan. Kaya makakapagtrabaho na ako mga kasinag. Hindi na kasi bantayan mga kasinag yung mga alaga nating baboy. Kaya gagawin ko ng mga kasinag yung dapat pang gawin dito sa bahay na pinapagawa natin.
Kasi wala man tayong ibang gagawin. Mamayang hapon, maghahakot naman ako ng buhangin. Kasi yung buhangin natin, kung makikita nyo, yan na lang yung buhangin natin, kukunti na lang. Hindi nasasapat yan mga kasinag, kulang na yan. Kaya maghahakot ako mamaya ng buhangin. At ulitin ko po, maraming salamat po sa nag-sponsor from New Zealand. Salamat po sa 10,600 na pinadala nyo sa amin kanina lang. Salamat po talaga ng marami, idol. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa inyo. Sa mga dati nang nag-sponsor para dito sa aming bahay, at sa ngayon nag-sponsor, maraming salamat po talaga. Hindi ko na alam mga kasinag kung paano po ako makabawi sa inyo. Basta ang masabi ko lang po, salamat. Naway i-bless pa kayo ng mahal na Panginoon, bigyan pa kayo ng maraming blessing, ilayo kayo sa anong sakit o anumang kapahamakan. Gabayan po sana kayo ni Lord sa araw-araw yung tiyatahak. Maraming salamat po sa lahat po nag-sponsor dito sa aming bahay. Ipag-pray ko na lang po, sana i-bless pa kayo ni Lord, bigyan pa kayo ng maraming blessing ng mahal na Panginoon. At salamat po talaga. Yan lang muna po ang update ko sa inyo mga kasinag ngayon. Kasi nga mga kasinag, kararating lang po namin galing sa pagkaykay. Kasama ko ngayong anak kong lalaki. Hindi ako nakapag-vlog kanina kasi nagka-problema yung camera natin. Kaya hindi ko po naipakita sa inyo kung paano pagkuha nung shell na yun. Kasi nagka-problema kanina. Sa ngayon mga kasinag, ito lang muna po ang update ko sa inyo. At maraming salamat po kasi makulimlim naman ang panahon. Nagbabadya na naman ang ulanin. Mapapansin nyo mga kasinag, madilim naman ang ating langit. Tuwing hapon kasi mga kasinag, umuulan po dito sa amin. Hapon or ganitong oras na ulan or pahapon. Yan, umuulan po dito sa amin. Kaya minamadali ko na rin na matapos to. At lilipat na kami dito mga kasinag. Para may lipat ko na rin yung tindahan ni Mrs. dito sa kabilang kwarto. Ay, puro sinampay pala ito. Puro uniform ng mga bata ang nakalagay. Yan, para mailipat na namin dyan. Kaya minamadali ko na pong matapos itong aming bahay. At siya nga pala mga kasinag, ang pakiusap po sa inyo, huwag nyo pong skip ang ads. Alang-alang po sa pinapangarap namin ni Mrs. At nang makaipon po kami, huwag nyo pong skip ang ads. Maraming salamat po. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.